Meron na tayong DIY face shield. Oh yeah, alright. Ito ay wala akong ginastos mga kaibigan. Ito na oh. Tatry natin kung sakto ba sa akin. Hahay! Ayos ba mga kaibigan? Safe na to. Hahay! Grabe. Oh, ayos ba? Sana nakatulong itong tip na ito mga kaibigan, no? Gagawa naman tayo ng pangalawang way kung paano gumawa ng DIY face shield. Oh yeah, alright. So kinakailangan natin mga kaibigan na to. Ito mga kaibigan. Malakal. Pero kinakailangan, syempre yung malaki. Ito, kasya-kasya sa mukha. Diba? Tapos, kailangan natin ng posporo. Tapos, glue stick, gunting. Then, kailangan natin ng sombrero. Itong sombrerong ito mga kaibigan ay hindi ko na ginagamit. Tignan mo, ang laki na ng ulo ko yun. Yan, yan. Diba? Ayos ba mga kaibigan? Yan pa ba ang kailangan natin? Kanina kasi mga kaibigan, pinoproblema ko yung sa lagayan. Pero naisip ko, ito na lang muna yung gagamitin ko sombrero. Ito sana yung gagamitin ko mga kaibigan. No? Yan, para sa DIY face mask. Ay, face mask tuloy. Face shield. Oh yeah. Simulan na natin. 3, 2, 1, go!
Mga kaibigan, tapos na tayo gumawa ng DIY face shield. Oh yeah, alright. So, ang kinakailangan mo lang naman mga kaibigan, sombrero or hat. At kinakailangan mo din ng yung pinakita ko sa inyo, galon. Ganyan kalaki mga kaibigan din. Ito yung galon mga kaibigan. Excuse me po. Sinukat-sukat ko sa mukha ko kung kasya ba. So, kung kayo ay gagawa, kayo na bahalang sumukat. Tingin kayo sa salamin nyo kung sakto. Then, yung mga sinabi ko kanina na kinakailangan natin ng kandila, ano pa ba? Kandila, posporo, glue stick. Hindi nyo na kailangan yun. Diskartihan nyo na lang. Kasi ito unexpectedly mga kaibigan eh. Pero, diskartihan nyo. Sombrero, at ito lang mga kaibigan, sapat na. Are you ready? Let's go! Susuot ko itong sombrero. Ha-hay! Grabe, grabe. Ito. Yan. Mga kaibigan. Oh yeah, alright, oh yeah. Ayan o. Oh, ayos ba mga kaibigan? Sombrero lang. At ito, panalo na, meron ka ng DIY face mask. Ay, face mask tuloy. Hay! Mali na naman. Face shield. Oh yeah, alright. Hay! Hi guys, I'm Kaibigan Moises. Are you tired of traveling going to spa just to have a massage? Why not call for a certified freelance masseur and stay on your bed and relax? How stressed are you? Massage is the best way of reviving stress and relieve muscle pain. You can message me on my Facebook account, link description below, or you can call me 0909-144-1776. My location is Makati City. I offer home or hotel massage service, or you can go to my place. I have a small spa here in Makati City. Thank you. Are you looking for cheap internet connection that can surf for 30 days unlimited? For only 120 pesos, you can do streaming, surfing, download, Skype, Facebook, Instagram, Twitter, video call, and many more. And the good news is I will give you 2 hours trial free. So just message me on my Facebook account, the description below. Thank you. Lubos ako nagpapasalamat sa lahat ng mga tagapanood ng aking mga videos. Maraming salamat sa inyong solidong suporta. Thank you and see you sa next